So, ang gagawin natin ngayon, magpaparami tayo ng mulberry. Yung mulberry, meron kasi akong mother dito na tinanim. Kukuha tayo ng cuttings. So, papataw sa inyo, napakadali lang magparami ng mulberry. So, ito yung mulberry na mother natin. Isa, dalawa. Kung makikita nyo, may bunga siya. So, hinog na. Tingnan natin kung may langgam. Kung wala naman langgam, pwede natin kainin yan. Tabi siya. Kaya pa tayo. So, maliliit lang siya kasi hindi naaarawan eh. So, ito yung pagpaparami natin. Nakita nyo itong mahaba na to. Yung mahaba na yan yung gagawin natin cuttings. Kahit may bunga, okay lang. Kasi, mas nagiging dumadami yung bunga niya kapag lagi natin pinuputulan. Tingnan nyo to. Ito yung pinagputulan natin. Nag-usbong agad siya. Tapos bumunga na agad siya. The rest, ganun din nangyari. Kung makita nyo, lahat yan yung pinagputulan. Ito, itong putol na to, nagkaroon ulit siya ng usli. Tapos yung usli na yan, yung mga bagong usli na yan, yun lagi ang may bunga. Kaya sa mulberry, gustong gusto nilang pinuprune sila. O to, tingnan mo rin to, oh. Diba, putol, ayun pinagputulan, umuslit na bago, bunga agad. Tingnan mo to nga, oh, sa baba, pinakapayat, putol, tapos umusli, bunga agad. So ganun lagi ang technique sa mulberry. So ngayon ito, itong usli na, atong mahaba na to, at natin for sure mga ilang linggo magkakaroon ng ano yan, ng parang suhit dito ng anak. Okay. Hindi mo natin sila kukuhaan. So ngayon, ito lang yung kinuhaan natin, yung mahabang extra na mahaba na yan. So itong mahaba na to, ang mapapakinabangan natin dito, kukuha tayo ng tigda 2 dangkal sa dalawa. So putol. Tapos yun yung magiging guide natin. Dapat yung mga gadaliri lang ang taba. So para mabuhay. Ito, hindi ko sure kung mabubuhay pa to, pero pwede naman nating ikat. Tuhog lang natin. Yan. Ito, na to. Tapon na yan. Tingin pa tayo sa mother natin isa. Ito, pwede nating gawing cuttings to. Putulin natin to dito. Kasi natin to. Kunin natin tong, putulin natin tong suhi niya. Putol na rin yan. So ito, simula rito, patay ang cuttings. 2 dangkal, at tama. So bawas. Yan o. So may 4 na tayong cuttings. Tara, mag-prepare tayo ng ating pot kung saan na sila ilalagay. Balik tayo sa bahay. So, eto na yung ating plastic bag. Dito natin lalagay yung cuttings ng mulberry. So, dito rin papakita ko sa inyo yung simpleng taniman lang namin sa likod bahay. So, mga tanim dito yung mga panggamit lang sa sarili. Sili, kamatis, herbs, mint, tapos papaya. Dito, may pinya, maliit na pinya. Dito, luya. Nakabang na luya. Kasi dyan, plano namin magparami ng luya. So, tapos yung iba dito na seedlings, yung mga kakao. Tapos yun, kamyas. Kukuha na tayo ng lupa para sa ating pot ng cuttings ng mulberry. So, ito, lumang bed to. So, nabulok na yung mga ipot ng manok, organic matter. Ito, kuha. So, tinatabunan ng plastic to para hindi tubuan ng weeds. So, alam nyo naman ng weeds.
kung may sunlight, may weeds. So kaya ang ginagawa namin, tatakpan ng plastic. Eto, pag hinukay natin to, baka may mga bulati pa rito. Yan. Ayun. Ay, napatay ko yata. So ito yung mga ano natin. Dito tayo kukuha ng medyo ano to, soil na maputik, clay. Pero gagawin natin, hanap tayo ng organic matter. Itong ibabaw pala, medyo maayos pa. Organic matter pa to. Mga ipot ng manok. So ito, ay babaunan natin siya dito sa ating prepare na. Gigitna lang natin, tapos tatandaan nyo, kung makikita nyo yung mga talbos na to, dapat talbos na yan, dapat naka-upright, nakatutok sa taas, yung mga ganyan. Kasi baka mamaya may tusok nyo ng baliktad, mamamatay yan. Dapat yun yung point na yan, nakatutok sa pataas. So gigitna lang natin, baon natin, natin i-check to. Ito yung nasa gitna. Ayan, di ba? Yung point niya. Okay. Papakita ko sa inyo yung mga nabuhay na. So, dali natin to doon. Okay, papakita ko sa inyo yung mga nauna kong cuttings, kung ano yung mga naging ano niya, performance niya. So ito 4 weeks ago na yan. So 4 weeks ago may bunga na agad oh. Lahat sila oh, yun pa oh. Maliliit nga lang kasi talagang hindi pa sila full blast eh. Pinaparami natin. So yan, pwede natin mabenta yan ng 200 peso each, or depende sa laki. Minsan binibenta yan ng 500 eh. Depende sa laki. Tsaka sa variety. So ito variety na ito, ano nga ba to? Basta lagay ko na lang yung link sa ano, kung anong variety to. Nalimutan ko na eh. So ayan, kung gusto nyo magparami ng mulberry, or kung gusto nyo rin bumili sa akin, for sale yung iba natin dito. Like and subscribe sa ating Lolo Doms.